And for the second option, ang Bignay wine ng Barangay Labnay. Unang-una, syempre, ako'y masaya at mga kasama ko rin masaya para maipakilala ang produkto ng Bignay wine. Makakatulong for livelihood, syempre, para ma-income ang mga taga rito, mabigyan ng trabaho. Sa mga kababayan namin, kayo po ay inaanyayahan namin na pumunta rito para matikman ang produkto ng Barangay Labnay winemaker na tinatawag nating Bignay wine. Napakasaya po ang Barangay Labnay sa mga barangay council na mayroon ka na kaming inaasahan na produkto ng Bignay, yung wine ng galing sa puno ng Bignay, na ito po ay isang wine at ito'y aming tatangkilikin dito sa aming barangay. Ang may bibigay ng tulong ng wine na ito, lalong-lalo na sa mga gagawa ng produktong ito, ay siyempre sila po ay aming tutulungan din upang sila ay makapag-produce ng maraming wine dito sa Barangay Labnay, at ito po ay pwede naming ibenta sa mga malalaking restore upang ito ay makilala ng buong bayan ng San Jacinto kaya sa buong Pilipinas. Nag-start kaming mangolekta ng bunga ng Bignay noong June 2024. Ito muna ay tinago namin sa freezer para maabot yung piyesta ng Labnay sa December 29 nung parehas na taon. Bale, December 2, nagsimula kaming gumawa ng Bignay wine sa tulong ng DOST. So, in-age namin siya ng 21 days at ito na nga yung produkto na na-produce namin. Hindi lang Bignay wine ang tinitingnan naming produkto na mula dito sa ating Bignay tree o Bulanay tree. Tinitingnan din namin na pwedeng gumawa ng Bignay candy. Pwede rin siyang jam, pwede rin juice. So yun, magpapatulong kami sa mga ibang ahensya ng gobyerno para madiscover pa at makagawa pa ng ibang produkto galing sa Bignay. Mula nga sa mga bunga ng punong to, galing ang produktong ito. Ano, tikman natin? Wow, sarap niya. Lasang mamahalin, actually, lasang first class.